Kung magkaiba po ang kulay nung pa-V-form niya sa likod at nung pakpak, ibig sabihin new wing na po yon. So magpapakita po ako ng example kung paano malalaman sa screen at kung ano yung pa-V formation na yon. Yun po sa U-wing kailangan po pa-V shape yung kulay yung isang kulay niya sa likod ay pa-V shape siya mga kaibon. So kagaya nito, ayan iba yung kulay niya sa likod tapos naka-V formation siya. Ayun, naka-V formation. Hindi makita mga kaibon, papakita ko na lang sa screen. Ayun, walang naka yung isa ko ipapakita ko sa inyo. So next tayo mga kaibon sa opaline. Sa opaline malalaman nyo lang po yan sa rampa. Kapag po walang rampa ang ibon nyo, posible na opaline po yan. Pero po karaniwan